Kabilin siya raw. Masyada. Lagi karo niya may marisider matrapas dulu mah. Burot kita.
Amo na, may mapala ka pa na? Hindi na magpala. Ah. Ay, malayo sa hindi maligo. Ano masya pa dito maligo. Primero ka na akong piyak lang o, dahil timbangan yun sa piyak. Yan ba, kulera? Huwag ako mo, di ko. Balot ko. Balot ko. Mabalot mikro. As the night when I woke up. Dalo pa, dala yung video. Liwit, liwit ka rin. Hindi, sao? Dalawa pa. Pagpilit, sao? Oras ang buko, no? Ito nung ano eh. Ano, ito, no? Eh, ikaw ka na siluwit niya. Liwit. Alam mo ah. Ang babae nga dana. Buhay ba ito si Liwit? Ang ano eh. Ikaw babae ito. Oo. Kapalo ko lang hindi naman ako, hindi ko paligaw yan. Nag-receiver na lang gate. Ah, di po tang like war siya kwarta. Basa lang kwarta siya. Ito po ikan. Ito kay po ikan. May basigata ko siya. Wala yun, kaya alas 12 pa papalawak. Oh! Ang tayo na nagkwat ko, pabulayaw, nagulong kasay. Pagkita. Mga kuhay mo, sunod. Baka mo na sana. Puta, alas 12 tayong palawak. Siya. Doon, ito siya masakan. Ito yan. Ano to, patanga ko ito ito, nagpadala lang ko sa mga. Ano ba, cancer? Kaya nga, bakit yung ginero? Kaya mo yayaw ng mga dyan, Joy? Ay, pag-ibig. Ray, diretso mo na sa YouTube, Ray. Kung may YouTube page ka. Hindi ka maka-live sa YouTube mo, schedule git. Schedule? I-download mo, i-upload mo lang eh. Upload ka ni. Oo, upload mo lang sa YouTube page mo. Hindi na matulog yan, kaya walang guro, kan? Ha? Walang guro. Pero akong driver. Hindi na ba 69, hindi na lang ako. Eh, Oh, 60 galing may base matumbo sa wings. Alapot ng website, delikado na. Kuya na! Ikaw ka na! Oo, ano kayo? Ano ba, panatakot? Ako ba ni-edit? Ara no? May sako na ka nito?Ulaglakad ka na natunto ka! May sako na lang?Ulaglakad ka na Kasi lang! mo? Ano ba ginabago itong Pasko?